Hi guys, my name is Mitch and welcome to Mitch Aldo's BH. So for today's video, tuturuan ko kayo kung paano ang new online application para sa passport. Before we start, please subscribe and click mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga upcoming videos ko. So simulan na natin guys kung paano ba ang online application. So, i-search nyo lang passport.gov.ph. So, lalabas yan. Makita nyo sa screen, may nakalagay passport appointment system. So, click nyo lang yon. Tapos, mag-open na siya. Then, may lalabas sa screen nyo ganon. Ulitin natin. Ayan. Okay lang. Press nyo yung okay. Then, may lalabas na terms and condition. Basahin nyo na lang. Then, check nyo yung yung small box. Then, start individual appointment tayo. So, meron doong group appointment kung family kayo. So, click nyo lang siya. Individual appointment. So, ito na yon, individual appointment. So, fill up nyo lang siya, guys. So, choose Middle East kasi nasa Middle East tayo. Then, yung country, Bahrain. Yan, PE Manama. Then, next. So, dito makikita nyo na yung date. So, pili na lang kayo guys kung anong date ang available para sa inyo. Then, nasa ilalim yung time. So, ayan. So, nakalagay naman kung fully booked na siya or available. Then, click nyo lang yung I'm not a robot kung okay na lahat. Kung nakapili na kayo ng date and time. Then, go to next. Click nyo lang yung next. Dito na tayo sa personal information. So, ito na yung information nyo. Lagay nyo lang yung inyong mobile number. Then, email address. So, dapat magkaparehas ang ilalagay nyo sa email address at dun sa confirm email address. At make sure na nabubukas nyo to kasi doon isasend ang ang confirmation. Email confirmation nyo. So, ayan. Fill up nyo lang siya dyan. So, ayan, kung may mali, check yung maigi. Kung ano yung nakalagay dun sa taas na email address, dapat ganun din yung sa ilalim. Kung capital letter siya, capital letter. So, ito, medyo, yan, may mali ako. So, usin natin. Given name. So, yung pangalan nyo. Yung middle name nyo. And guys, so yung date of birth. Year. Kung ano nyo, kung single ba kayo or married. Yan, legitimate. Para sa birth legitimacy. Dami na ngayon pinipil-upan. Yung sa dating application, hindi siya ganito. Ngayon, masyadong maraming pinipil-upan. Pero tiyaga lang guys. Yan, ito naman, father's information.
Ano nga pala guys, dapat nasa within 20 minutes matapos nyo na to. Matapos na kayo sa pag-fill up kasi magsasara tong website. Hindi mo sasave yung ginawa nyo. Kaya medyo kailangan bilis-bilisan natin. I-ready na natin yung mga kailangan, yung passport. Kasi kailangan natin ilagay dito yung passport number kung magpaparenew kayo. Ito naman, maiden name. So, yung apelyido ng dalaga yung nanay nyo. Dapat alam nyo din yun. Yan, nakalagay dyan. Application type. Kung new, renewal, or lost passport kayo. So, kung mapapansin nyo doon, nakalagay siya renewal, new, and lost passport na lang ang nakalagay sa application. Wala na yung releasing. Kasi sabi, yung releasing daw, hindi na siya kailangan ng appointment. Yun yung post ng Philippine Embassy nung nakaraan nung nakita ko. So, ito naman, emergency contact person. Contact person nyo sa Pinas. Contact information. So, ito naman, complete address nyo dito sa Bahrain. So, fill up nyo lang yan. So, yan. Kung na-fill upan nyo na yan, doon na kayo sa next. Tapos, ito, pinapa-review lang yung kung tama ba yung mga fill up nyo. So, yan. Check nyo lang maigi para walang mali. Ayan. So, kung okay na lahat, yan. So, nakalagay sa ilalim, selected appointment schedule. So, andun yung pinili nyo. So, kung okay na lahat, check nyo lang yung I'm not a robot. Tapos, yung isa pa sa ilalim. Click nyo lang siya. So, confirm. So, ayun, nag-confirm na siya. So, sinend na yun sa email address na nilagay nyo. Kaya, dapat, tama yung email address na inilagay nyo dito sa application. Kasi kailangan nyo yun eh. Kung gusto nyo ma-view yung appointment nyo. So, yun lang guys. So, napakadali lang. So, thank you for watching my video.
So, kung hindi ka pa nakasubscribe, please subscribe to my channel and click the notification bell. Thank you!